So welcome home, welcome to my channel again. So ngayon guys, andito tayo ngayon sa Balamba, no? Kung saan ikipag-meet up tayo, ikipag-collab tayo kay Boy Idol Ali Mokoy, Idol Ali Mokoy from Tres Buhaka. So galing pa tayo sa Cebu City guys, no? Medyo malayo yung ano natin. Kaya sakit akong dunggan guys. Yung pressure, grabe yung pressure. So mamaya guys, pupuntahan tayo dito ni Idol Ali o tayo pupunta sa kanyang bahay, no? Kasi nakapunta na tayo dito first time kanina. So andito siya pupunta. So ipapakita ko sa inyo guys yung pagpahinga ng motor natin guys. Tingnan. Ayan. Kakarating ko lang, no? Galing sa sa Cebu. Tumaan ako sa Trans Central Highway guys. One eternity later. Lag mo na. So nataroon sa Lakeview guys, no? Station. Alright. So nakataroon guys sa Lakeview guys, no? Motong Lake. Sa Lakeview guys, no? Trans Central Highway. Palugsong din siya guys, no? Yung makita dito ang Lakeview. Di na lang natuwa-tuon kay ito na tara. So far, may big views. Alright, so let's go guys. Kay late na ta. Napatay appointment, no? So, oh nice. Muna po guys. Mga benepisyo nga makuha nimo sa atong panzero, mga benepisyo nga makuha nato sa imong kuan, mamati nawas. Hindi kasi. So nanonood guys, no? Milingaw, Bebing Idol. Balamban Market. Oh.